Tita ko pa, may YouTube channel din eh. Dalawa din yung ano. Uy, Magataktak sa bilis at mga palakpak. Ang bitinat ng nagtulong. Nago. Ano na, Carl? Wala nga tayo, di ba? Kainis na si Carl. di tayo lang. Sila. Gagin yun. Di tayong lang gagawa ng presentation. Baboy. Oh my God! First time ko siyang na-like completely na buo na hindi ako nabubulol. May nagulat. Wham, bam, triple, jam. Huh? Huh? Kasi basta. Asan na kasi si Carl? Mag-start na lang kaya tayo na wala si Carl. Carl dito, 2 minutes. Hindi ko siya bibigyan. Wala akong credit na ibibigay sa kanya. Credit. Yes. Oy, Credit. panis kayo sa age. Wait lang, panis kayo sa age ko. Tignan nyo. 7 years old. Hindi ko sige talaga si Carl bibigyan ng credit kapag wala pa siya dito in 2 minutes. It's 41-3. Kapag nag-43 na, I'm not giving any credit. Ayun na ni Carl. Naglalo na sa labas. Kasama yung friend. Ang ganda mo, ang dami na bibighan. Yakapin mo ako habang ating gabi. Kasi mo na nagsalisi ako, kaya na ba? Ako ay nasa taas. Sa tuwing kadarating ako ng labas. Gosh! Damn it! Wait lang sisilipin. Yung mga sticker ko nasa labas? Wait lang, sisilipin ko kay Teres eh. Okay? Tere. Naghintay kayo. AirPods. I have AirPods na may ganito. Wow. This is AirPods with a wire. Ano eh? Social. This is called AirPods Pro Max. Ano? AirPods Pro Max. Sino gusto ng battery? Ano? Alam mo ba, meron ako nakitang pusa. Kasi Ano? nagpipicture ako, may nakitang pusa. Nakita ko sa picture. Alam mo yung energizer na yung may pusa na nakaganon? Oo, yung black cat. Nakita ko yung pusa na tumatakbo. Sabi, uy, yung muna sa battery. I'm so damaged. Oh my gosh! Sabi ni, Ano yun? diba, gamit-gamit ko itong mga ganito. May mga liliit na pang colored. Ayun! Ayun pala, may binili naman pala si Daling ganito. Yan. Nagpapakahirap ako tanggalin yung yellow line na yan, no? Nag-cost by this. Sour is... Okay, wala na. 3:43 na. I'm not giving any credits to Carl. Ako 2:43 na. Tingnan mo kasi yung time ko. Nakalagay 2:43. Martin, we have a new doggy. Kala niya Martin. May half bulldog. Wow. Half bulldog. Ayun na si Have you- Trisha. Ay, Kala ko si Trisha. Trisha. Kala ko si Trisha. My gosh, kasi mo eh. Nakaloka na ka ni Trisha. Kala ko si Me. Kala ko si si Trisha? Asan na si Trisha? Asan na si Trisha? Paano naglaro din? Mamaya, niyaya na yun. I'm not giving any credits to them either. Pag Alam mo 2:40. to, yung ganito? Ano yan? Yung ganito na, cream, oh. Oo. Ito ginagawa ko yung cream. Ako kasi si Trisha. Wala na guys. Ayun na. Palit na. Nakita. Ano? Na, ano, Tawa kami ng tawa.
Lumabas na talaga si Carl. Nakita ko siya. Kala namin Hindi ko Kala namin hindi ko yun. Ate Cindy! Sabi nila, ako daw yung naglakad dito. Kala nila, ako na yung naglakad. Pwede Kala ko kasi. Tagang gabi isa ako sa ganito sa project sa uniform ko. Si Rap. Tama lang ng tayo. E di nababaliw na kayo dito kung tawa kayo ng tawa. Ikaw natin kanina yung computer. Oy, hindi ako tawang-tawa nun Kainis na. Gusto naman natin yung TikToking. E di habang hinihintay natin siya, manood ko muna TikTok. Yung phone ko, yung phone ko parang tinago ng mami ko. I don't know why. Kasi you're not paying attention to the class. You are TikTok, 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 No. TikTok. No. Parang nung Pilipino, kumakain ng pagkain. Kasi di ako kumain. Ano yun? Parang may nagkakat. Ma, saan ka punta? Di ako pinansin. Nagda lang ako. Go! Busted! Bam! Ginagawa nyo. Ginagawa nyo. Tawa-tawa. Busted. Di ba obvious? Busted, bam. Okay, ano na. Let's research kung bakit good yung sa ito. Dahil wala na si Carl, hindi natin siya bibigyan ng any credit. Sabihin natin, made by Zimri, Tersha, and Tia. Yes! No cards. Pero baka pagalitan tayo ni Teacher Bell. Ito sabihin natin kay Teacher Ben. Hindi ka Parang yung parang yung sa akin, yung nag-present ako ng science, sabi ko wala si Carl. Dahil wala siyang ganawa, parang naglaro lang. Ako nung naggawa. Atis ko nga yung sa laro. Mali kung bakit. Andun sa labas nakikita, tumatakbo na. Di ba? Si Kagaling. Julian. Kilala mo si Julian? Oo, yan yung pangit na nagka-crush sa akin. Yung kapatid ni Mateo. Nag-away sila. Tapos sabi ni Julian sa akin, no, di ba may shortcut na sa inyo? Doon siya sa tapat namin. Nagkabay kami na sabi niya, bakit hindi kayo pupunta dito? Ha? Sabi niya, ba't ba kasi kayo pupunta dito? Tapos, nag-bike kami doon, nang pag-ano na kayo. Tapos sabi, na isang araw naman, sabi niya, ba't ba kasi kayo nandito? Ba't hindi kayo nasa street namin? Tapos nung pumunta naman kami sa street nila, ba't ba kasi kayo nandito? Like, yun lang. Tara na, mag-study tayo ako nagagawa PPT. Okay, start. We're gonna research. Ano ba yung research natin? Ready. Alam mo, Kung bakit good yung why is K-12 so good? What is? Alam mo ba na, di ba na nakikita ka ng slogan? Parang doon nakasulat, McDo, I'm loving it. Tapos nakita ko Jollibee, bida ang saya. Diba doon lang nakita KFC, finger licking good. Uy, ano na? Why is K-12 so good? Sabi ni Teacher Bell, dapat daw, Tagalog din yung explanation natin. Kunwari, English yung nakita natin, translate natin sa Tagalog. Or So, pag, susulat natin? Bakit, bakit agree tayo kung nakakatulong yung K-12 sa edukasyon natin? Oh my gosh, hindi ko talaga maalala ko yung nakasulat doon. Parang AP. Ano ba naman to? Dahil nanggigigil na ako sa'yo. Ano yun?
Wait lang, search ako sa YouTube. Kasi may YouTube tuloy. Search ako sa Google kasi my Google is the best. Bakit? Kasi pinipindot ko ito. Hindi naman pala nakasaksak sa laptop ko. Sabi ko, ano ba ito? Hindi ko magana. I'm so dumb. Bakit? Kanina pa yan si, Wait lang! yan, si Martin tutulog. Bakit? Tawag dito bakit? Dahilan. Bakit? Debate tayo gano'n. No? Kailangan namin mag-debate kung bakit agree kami sa kay Gobel. Kay Gobel. So, dahilan kung bakit Mahalaga yung K-12. dahilan kung Because, if binasa mo to because gusto mo itong basahin because bakit important Uy, naka 11 minutes na tayo. Martin. No. Ano ba si Martin? Pinakasanya. Uy, tara, let's say our goodbyes na kasi naka 11 minutes na tayo. Oh, bye guys. Bye! Hi vlog. Hi vlog. Welcome to my guys. Bye. Bye ka na, Zim! bye. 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 Bye! Martin.